Asa lang suga kita? Kasi yun na nakaglakaw ha? Sige na nakagsuga. Ay, kubuti sa akong ginabuhat ha! Ikaw kasang kinuha ka ron! May natsyat ka sa suga. Kabong ka ng bahay ko na ikaw ang ipilit. Karon kay nahuman na makugwali. Pero na ko iniibgan na babae. Hinahanglan ko kauban pero pangitaon ko to sa Junjun be kay dalon ko to. Oy, Jun! Uy! Pastor Franz! Uy, Jun! Pastor, sabay ko be. Jun, kuyo kunta ko nimo ba kay mistaan ako tong pitik ka na chika dito. Sure, uy! Oh, uy, problema na, Pastor! Ikaw pa nga lakas kay kasakuha! Gani ganahan ako sa mga Jun ba. Tara, marag naturon sa laban ba. Jun, tara! Jun, ulit ng balaya, Jun. Ayo. Wow. Kasi ang ito. Ano, sunod mo. Hi. Pangikot mo diha. Jun. Ayaw lang mong saba akin. Kuya. Saan tayo tumong ninyo diri? Aw, magsitaw na ko sa imong habaw. Itong dako, kung lagyan mo pastor diri. Ay, mo din ay mutuyo diri a pastor. Pastor, gusto ng pangalan sa mga mga pastor. Ay, si Junjun din eh. Oh, hi Jun. Hello. Murag nahi naman yung mga Jun. Dibadi kay taka kay para kuan iko naman yung Mr. Pinoon. Wala ang pastor, ginailan na mo siya ang pastor. Huwag suko-suko mga pastor. Sa tinuod lang mo, di ta ka bet. Kaninang kauban nun akong bet. Hi Jun. Ay, Franz! Magaling ni Kuya Puskin mo ano, kay dali ka mo adto. Grabe, wala ako na mo ato pagkabarkada ko dahil may bayhana Jun. Andam ko magbungka ka itong pagkabarkada. Kay imlag, jugay ko ana, Franz. Dasgawan mo Jun eh. May mulat ko lang ka! Kasi ito! Grabe, wala magka-respeto Jun. Love! Ablihin ko lang! Love! Asa lang sa dakikan? Kasi yun na nakaglakaw ha? Sige na nakagsuga. Ay, kubuti sa akong ginabuhat ha! Ikaw kasang kinuha ka ron! May natsyat ka sa suga. Kabong ka ng bahay ko na ikaw ang ipilit. Saan ang abot? Sports car lagi. Sige mo, silbato! Si Pambog yan sa kinan! Kahit niloko mo ko at ako'y nasaktan, ibibigay pa rin aking kapatawaran. France? Pari Franz!